Ayan, okay gabi ating nga tanan. Gabi na ba? O gabi na, alas 6:20 na. Salit magluluto na kitahin aton panglupon. Sura. An kanon, nadaban di kanon pero kailangan pa natin lumuton kanon kaya may sila yara bisita nga duha nga tao. So, meron niya nagkatama tuunin kanon kaya may nakuman. So, dahil isa natin ang sibuyas, isunod natin ang lasuna. So, ito na, no? Yung una natin ang sibuyas. So, ito yung lasuna. So, ito. Lasuna. Yung lasuna, siyempre. Para asa daw kung may ada lasuna. Yung ating ayan lulutoon in sinigang. Oh, ito. Ginbutang naman natin ang kamatis. Ito yung magsisigang in tilapia. Mamay ada tangkong ang iya sahog ang tangkong ang iya utanon. So ito kadami ito. Kaya kan ubusan kaya ba hindi na maubos ito lang, hindi na makaon. So baga na natin, pinipiliin na natin. O, kasi ito, yung batang natin ang, dami, halo-halo, Halagyan natin para, parang piniprito muna natin yan. Ganyan ako magluto. Amo ko ito magluto, sariling version. So, ito. Diba? Human ang aton ibubutang pamparasa di rin nala asin patis aton ibubutang para ma-okay pero ayaw nala nala aton ibutang asin iodize so ato natin tutubigan para tuto na pwede na ito hiya nga prito ni prito ko ala ito hiya para medyo maluto-luto marasa ya kung medyo prito na prito hiya asa ito ako luto o siya ito na na natin nabutan na natin sabaw tama na siguro itong sabaw hindi rin na natin damuon para hindi rin mararasan ng isda kalad karon alay natin human natin butanganhin asin naroon yan. Okay. Di na, nakakalagkad na. Nakakalagkad na natin sura. Butangan na natin hin asin. Nga iodized salty. Itong igula, bagin umasgad. Ang atin sinigwing. Igula, yep. Tama na ito, tama na. Diba ito, pag maasgad-asgaran, papasakit kitahin, pagkakit hin, kita, taki. Yan ito. Tatakpan ito natin para sa pagkakalagkad, tapos ibubutang natin tanon yan, nalagton. Siling pang sigang. Ayan. Mukulo na. Napalit pa hin pansigang powder kay atong napalit iba iya hamot. Baga diri na mahamot. Diri na ma-open iya hamot. Ambot hadto. Expert ada kay diri mamabasan iya expiration date. Sa at misis napalit hin bag-o para maupay. Yan! So, patulat ari kita. Ayan na, umabot na natin pansigang. Ibubutang na natin kay para magmaaslom na ang aton sura. Aton sura yan sinigang na tilapia para brasa. Direk maaram ko na adto na hira hiton patay.
Ini ang aton surayan na palibrihan natin brother. O pakalagkan ana ito ro. Human ibutang ito ano. Tanon. Idiin na pagalagaan na ininduro. Pero sige la. Ayos na ito. Oh, nakakadaliwat. Ibubutang na natin ang atong tangkong para maasa na hiya. As iton. Butang na natin ang ating kangkong. Ibubuhusan natin. Ayan. Oh. Uy, kadamo man hiton. Oh, kararasa ininduro. Mga akong luto. Grado la ini. Dahon ira makakaon hindi nga kan. Dahon ira makakaon hindi kay mararasa man maglutong duro. Ito hira. Basta ko ano naghihimong sa badini. Dahon ira nakakaon. Bagat hira ng mga ano tik. Anong tik-tik ba lang? Very good. Kararasa ng duro. Tapos buta ba natin yung magic sarap? Oh, madugang pa yung karasa. Ito, buta natin yung magic sarap. Ito, magic sarap. Tunaw na yan. Tunaw na magic sarap. Rasa-rasanin yung duro. Grabe. Taob niya naman ini ang karaha, ang kaldero, ang kanon, pati ng karaha. Taob ini niyan. Kay rasa yung duro, yung tabo niya natin luto. Tapos tirang God puno. Kuba na naman, ang dahil tininira, yan na, yung atong ginluto, masarap. Grabe. Ito, maluluto na ito yung kapaso. Kaya naroon yan pag man kita makakaon siguro. Tatakpan na din natin para hiyain, ano, ituluto pa yung tiyo tanong. Kulat hiya ito. Daw, kararasa agad din eh. Luto na. Ayos. Prove. Okay, thanks for watching. Pakishare gad naman yun natin mga video mga kababayan. Kaya basi damo makapagkita ngan marasahan natin natin luto. Kita daw niyo karasa gad itong duro. Basta kitaan bumanat. Ayos iton. Tao itong kaldero ng karahan niyan. Sige, salamat. Amra ito. Bye.